Ito na po. Magkano naman, magkano pamasahe? Aircon. Kubaw. Kubaw, magkano pamasahe? Ha? 950, sige na. Kubaw po yan. Sa loob na lang yung ano. Okay, bye-bye. Sige na. Atid ko lang. Gitna lang. Gitna lang, boss. One 7. Ayan po, quarter to po. Yun. Nag-prepare na kami ng mga dadalhin ni Mrs. Gamit niya. Yun. At ito na. Nakaligo na yung asawa ko. Ngayon na po siya bibiyahe. Yun. Ano yan? Tama. Mahihilo ko. Sasakyan niya yung ano, yung unang biyahe, alas 2. Dos talaga? Oo, unang biyahe, alas 2. Kaya dapat bilis pa naman. Ako na bahala din. Ako na bahala na. Abang-abang na. Wala, ilabas ko na itong gamit ni Mrs. Dito. Ayan na. At yung anak namin pumasok pa ngayon. Sabi ko, gusto ko sana po absentin para makita niya na ano, alis si mama niya. Kaso ayaw ng asawa ko. Ayaw niya raw sumakay na makita si baby. Baka raw umiyak si baby. Kasi first time to na ano, first time to na BBI sa di kami kasama. First time namin mag-iwalay na ano, kaming tatlo. Gamit. Dito rin sa sasakay. Dito sa dumadaan dito yung Superlines galing ano, galing Pantaw. Tapos pagdating niya Cubao, susundin ng kapatid niya. Yung pera mo, nadala. Ang lagay. Kasi naman ako sa tulong bado. Tulong pagis na naman. Ang tulong bado. Ang tulong bado. Ang po sabi na didara o. Nadiyo. Ang po sabi na didara. Bangko. Kaya. Pansit. O. Hindi na makagubat dito mga dara mo. Amo sa naman na di. Adi sana sa pansit. Amo sa naman sa dito sa bado ko. Kapit ko na yung mama na kakapatid niya. Kaya sa mga ikin, nagdala ka sa jacket ko. Ano tadi ah? Sa jacket ko bagang na o. Ganda ra? Sa jacket, mamit na. Nakalit Midyas ami. Perkonon kuya eh. sa mix. Perkon lunadan. Pari mo sa Jacket. Mahal ka di pa. pari mo sa gatikot man sana di pa rin siya mag-aircon na ka. Kaning buka yung stress di magkulgit pa yung mo. Jacket. Mag-aircon na kami. Mag-jacket. Iko dara? Ay, dapat sila pabango. Pabango di din. Yung tabo mong dara ah. Malingawan mo. Ikaw dyan. Maulog, sari na. Bilang takong sa to. Mga ka. Yan maibutang may istribo tubag na. Ba't na daw na ko ibang pa?
Yung- Sa bijak, sa likod man, sa gitman. Hindi na ipag-history mo, sana i-tail niya. Ito na sa tiilan mo. Dari sa naman ma, amo sa naman nagdidara ko. Dami di pa. ID. Mi, ID. Tara sa dulce. Nalabang tayo ng Superline. Wala pa. Wala pa yung Superlines. First trip yung sasakyan niya. Amo ay. Ito sa naatubangan mo, Permi. Si Bibi. Puro si ano ba? Sige. Si Bibi, si Bibi. Kasi ko na si Bibi. Sa puno, hindi ni Ami ay. Ayan, Ito gan. bibi mo, lana ka kurang. Bibi pa lang ka. Ako na bahala, si Bibi. Dahil inaano si Bibi. Alam ko na yan. Ito na po. Tanong naman, magkano pa masahe? Aircon. Kubaw. Kubaw. Magkano pa masahe? 950. Ha? 950. 950. Sige na. Kubaw po yan. Sa loob na lang yung ano. Bye-bye, Dadoy. Sige na. Atid ko lang. Yan. Sige po. Gitna lang. Gitna lang, boss. $1170. Ayan, dito na yung anak ko. Naglakad na lang siya. Tatanong yan kung saan si mama niya. Nak, dyan lang dyan. Mamaya na tumawid. May tricycle pa. Alas 4. Ano? Ha? Mama mo ano? Sumakay na baga. Lala, maggatos na. Magbis ka muna. Ugat na ang bag ko. Ano? Kaya nang bagot na ito. Ano, umuwi na yung baby namin. Inahanap si mama niya. Pero mo ng kutsara. May langgam daw. Pero nga. May langgam, pinapakain mo lang naman sa manok. Mga pang tatlo. May mas si mama mo? Hindi. Bakit? Saglit lang naman. Wala agad siya kung family bonding. Alam mo.
Sabaw tayo ng gabi. Meron mo si Magenta? Hindi ko kasi lingkod. Ano po magandang gabi? Time check, 6:45 at magpapakain na tayo sa aking anak. Ayan. Anak, ako na dito. Kain at pasensya na may tugtog kasi may peryahan na dyan. Ayan, peryahan. Ayan, bantay tayo sa tindahan. Dito na lang sa tindahan magpapakain sa aking anak. Ako. Kain. Papasubo. Papa baby. Ano? Ano? Bakit? Bakit ka lang kasi nagagawa? Ano nang nagagawa? Ano naman may electric fan? Yes. Kakain mo, kakain din ako. At yung asawa ko nasa biyahe na. Sa Maynila. At ayun, chat ng chat, si baby daw. Hindi ko na kalimutan. Sabi ko sa kanya, kung mukha kami isipin dito, sarili mo muna isipin mo. Di ba nak? Ano pa dyan? Sa baba nga, ito. Kain! Ay, Huwag po! Maya-maya, masarado agad tayo. Ano makagising maaga? Ngayon, nagsasarado ako alas 11 na. Gabi alas 11 ata yun. Sabaw, may sabaw po doon. Sabaw ng fish. Yung ulam niya hotdog pero may sinabawan kaming isda. Ayaw niya kasi.